muffins. So, meron ako ditong 3 cups flour, 2 cups na, ito harina, ano to guys, baking powder, 3 eggs, 2 cups milk. So, i-dissolve na natin yung 1 tablespoon na salt natin, half cup na condensed milk, half cup cooking oil, 3 eggs, 1 cup sugar, 2 cups yung ating grated na carrot, and 1.5 cup na homemade butter. So, pagsama-samahin natin muna ito. Yung ating sugar. Carrot. Pagsama-samahin na rin natin. Ayan. Mas masarap kapag maraming carrots na nilalagay natin. Natitira. Ayan. Ulit lang mabuti. Ang ginamit kong flour nito guys, sinamahan ko siya ng wheat flour para mas masarap. Yung ating milk. Muna buusin kasi hindi natin magatansya. Dahan-dahan lang na pagka-halo. So, yung ating gatas, nilalagay niya na powder milk, i-dissolve niya lang sa water, or evaporated milk, pwede niyo gamitin dito. Okay? So, yung ating mantika, haluin na natin. Malasap siya. So, yung ating cooking oil may half butter na nilagay ako doon. Yung ating egg. So, iubos na natin yung ating milk. Super yummy ito kasi ang dami kong nilagay na carrot, ang dami kong nilagay na butter. Ayan. Kaya mananam mo siya mamaya. Plus yung ating half cup na condensed milk. Ayan.
So habang ilalagay natin ito sa ating muffins, ito yung may vlog din ako na ito kung paano gumawa na ito. So baking rougher ito. So ginawa ko siyang liner. Pero kung mayroon namang air-frying liner na talagang pang muffins, pwede kayong gumawa. Ayan. Pero sa akin, wala akong available na liner. So, baking rougher ay yung gagamitin ko for today. Okay? So, i-heat ko yung aking oven ng 200. Ito yung ginawa kong takalan. Ayan. So, shoot lang natin siya dito sa ating muffin paper. Ayan. Ganyan lang sa gagawin. Ngayon, ginagawa natin itulak yung ating papel dito sa ating tumahan. Ganyan. Lagay. Mas madali kapag yung linen paper talaga yung gagamitin natin. Since wala nga kasi ako, so hinanapan ko na ng remedial na ito gagamitin ko. Ayan. Ganun lang. Alright. Medyo parang kasi laki. Ayan. So ito na siya. Pwede na natin i-open. So ayan na siya. Ito na yung ating recipe ngayon, guys. Ayan. Ganito yung ating ayan. So, ito na siya. Kasi ito yung ginagamit natin okay, kaya ganito yung pero kung yung liner talaga, mas lalong maganda. Alright. Very nice. Okay. Ayan. Natin. Sakto lang yung lasa, guys. Ang tamis. At lang natin yung nilagay kong mga ingredients. Mas lalo na sa ating butter. Kasi yung homemade butter natin marami akong nilagay dito. Kaya masarap siya. Alright, guys. Malinam talaga. Thank you so much for watching this my vlog. Don't forget to subscribe and press the button all below para magiging updated kayo sa aking next video, guys. Super yummy.